Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kata. Taong 1956, Alcoy, Cebu. Itong mga panahong ito, merong kilalang isang albularyo si Kata. Nakatira ang albularyo sa bundok kung saan kumukuha siya ng kawayan at mga punong na ibebenta sa baryo. Araw-araw tumutungo ng bundok si Kata kung kaya't palagi silang nagkikita ng albularyong yon. Ayon sa kanya, hindi pa gaanong katandaan ang albularyo niyang kaibigan gawa ng nasa edad pa lamang ito ng 50. Bagaman hindi sila purong magkakilala, nagkasundo sila dahil sa kanilang mga ugali. Magaling makisama si Kata, ganon din ang albularyo. Sa paulit-ulit niyang pagtungo sa bundok, halos doon na siya nakikikain sa kubo ng matanda. Paminsan-minsan, nahihiya na siya dahil ito na ang gumagawa ng iilan niyang trabaho, kagaya ng pagpuputol ng kawayan at pag-aalis ng balat nito. At kapag bababa naman siya ng bundok, palagi siya nitong binibigyan ng paalala ukol sa mga bagay na maaring magbigay panganib sa kanya. Kata, babalik ka ba bukas? Tanong ng albularyo sa kanya. Oo, Manoy. Medyo maaga-aga pa ako bukas. May gagawin kasi ako sa hapon eh. Sagot naman ni Kata. Nang marinig ito ng albularyo, nagpresenta yung tumulong sa kanya para mapadali ang kanilang trabaho. Dahil sa alok nito, kung kaya't hindi na din nakapagreklamo si Kata. Bago niya tuluyang nilisan ang tahanan nito, inilahad nito sa kanya ang tungkol sa kanilang pupuntahan matapos nilang kumuha ng kawayan. Ayos lang ba, Kata, kung magpasama ako sa iyo bukas? May pupuntahan lang tayo. Saglit lang. Tanong ng albularyo. Matapos nitong makapagsalita, doon na ito nagbigay ng kakarampot na detalye ukol sa lugar na kanilang pupuntahan. Ayon sa albularyo, meron silang kukuning isang napakahalagang bagay sa susunod na bundok na kanyang pinagtitirhan. Kailangan niya ng makakatulong sa kadahilan ng hindi basta-basta ang lugar na kanilang pupuntahan. Walang pagdadalawang isip ding inilahad nito ang panganib na maaaring idulot ng kanilang lakad para naman kahit papaano maiwasan niyang magtago kay Kata. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman ng tungkol sa bastong nais nitong makuha sa tribong kanilang pupuntahan. Inilahad ng albularyo sa kanya, hindi basta-bastang mapupuntahan ng lugar na yon sa kadahilanang ang mga nilalang na naninirahan doon ay hindi mga normal. Kinakailangan nilang magtaglay ng tibay ng loob kung gusto nilang makabalik ng buhay matapos mapasok ang lugar. Dagdag pa ng albularyo na kapag nagtagumpay sila sa misyong yon, makakakuha si Kata ng isang pabuya na mag-aahon sa kanila sa kahirapan. Nang marinig ni Kata ang tungkol sa pabuya, tila ba nabuo ang kanyang loob na tulungan ang kanyang kaibigan. Bukod kasi sa sawang-sawa na siya sa pangunguha ng kawayan, labis din niyang inaasam ang makaahon sa kahirapan kahit pansamantala man lang. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagpasya na siyang bumaba ng bundok, dala-dala ang mga kawayang kanyang inani. Hindi na muna niya ninais na asikasuhin ang mga ito upang makapaghanda sa mga susunod na araw. Kinagabihan, habang kumakain ng hapunan sila Kata, ibinahagi niya ang sinabi ng albularyo sa kanyang pamilya. Hindi na niya naisip noong pagtaguan ng mga ito dahil paniguradong hahanapin siya nito sa bundok kung magkataong sumama siya sa albularyo nang hindi nagpapaalam. Kahit labag sa loob ng kanyang asawa ang pagsang-ayon sa kanyang balak,
Wala na din itong magawa dahil kitang-kita niya sa pagmumukha ni Kata ang pagiging desidido nito sa kanyang gagawin. Huwag kayong mag-alala. Babalik din naman ako kinahapunan. Tsaka isa pa, hindi ko makakalimutan ang pabuyang sabi ng albularyo. Kung ano man to, paniguradong makakatulong yon sa ating pamilya. Pagpapaliwanag ni Kata matapos niyang maibahagi dito ang kanilang plano. Kinaumagahan, maaga pa siyang umalis sa kanilang tahanan para umakyat ng bundok. Lahat ng kasangkapang makakatulong sa kanilang paglalakbay ay kanyang dinala upang meron siyang madukot kung sakali mang magkagipitan. Sa pagdating niya sa bahay ng kanyang kaibigan, nadatnan niya yung nakaupo sa labas ng kubo na animoy naghihintay sa kanyang pagdating. Oh, alis na ba tayo? Bungad na tanong ni Kata. Kanina pa sana dapat eh. Pero sige lang, walang problema kung huli na tayong dumating sa lugar. Ang importante, hindi tayo dapat gabihin pauwi. Sagot naman ito sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, agad din naman nilang nilisan ang kubo nito upang maumpisahan ang kanilang misyon. Sa pagtahak nila ng daan patungo sa likurang bahagi ng bundok, wala gaanong pag-uusap ang naganap sa kanilang dalawa. Bukod kasi sa alerto sila sa paligid, maigi rin nilang pinakikiramdaman ang mga kumunoy na maaaring nagtatago sa mga dahong nakakalat sa kanilang dinaraanan. Napakamapanganib ang malubog sa kumunoy, gawa ng lalamunin sila nito ng buo sa bawat pagpupumiglas nila sa patibong nito. Kung magkataong sabay silang malubog ng albularyo, paniguradong wala na sila doong kawala. Sa pagsapit ng tanghali, narating na nga nila ang sumunod na bundok kung saan binubuo ng napakaraming puno. Kahit tirik na noon ang araw, nakapagtatakang mababa pa rin ang ulap sa lugar na yon. Nong, dyan ba tayo pupunta? Wika ni Kata habang sila'y naglalakad. Oo, dyan nga. Pero magmadali tayo. Hindi madaling akitin ang bundok na yan. Kung tayo'y mamalasin, paniguradong maliligaw tayo dyan. Sagot naman ito sa kanya. Nang marinig ito ni Kata, dali-dali naman siyang lumapit sa kaibigan niya. Maigi niyang sinunda ng bawat daang tinatahak nito upang masigurong hindi sila mawawala. Sa pagpasok nila sa looban ng bundok, agad naman silang sinalubong ng napakalamig na hangin na nanggagaling sa itaas nitong bahagi. Sa bawat simoy ng hangin sa lugar na yon, para itong nangungusap sa kanila dahil sa pagdaan nito sa sanga ng mga kahoy na hitik sa mga dahon. Kahit nakakaramdam na doon ang kakaiba si Kata, patuloy pa rin siyang sumusunod sa kanyang kaibigan. Wala naman siyang magagawa kundi sundan ito, gawa ng masyadong malayo na sila sa baryo. Hindi din niya kabisado ang lugar na yon, dahil minsan lang siya doon kung pumunta. Makalipas ang 1 oras, narating nila ang kalagitnaan ng bundok kung saan nakasilay sila ng isang kubo na pinamamahayan ng 2 mag-asawang matanda. Sa unang tingin doon ni Kata, masasabi niyang mga katutubo ang mga ito sa kadahilan ng bahag lamang ang kasuotan nito sa kanilang mga katawan. Sa pagtitigan nilang 4, bahagya naman silang natigilan sa kanilang paglalakad na para bang pinakikiramdaman ng anumang gagawin ng 2 matanda. Kata, kahit anong mangyari, manatili ka dyan sa likod ko. Iwasan mong lumayo. Wika ng albularyo. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niya yung binuntutan habang nananatiling walang imik. Iniwasan na din niya noong pagmasda ng 2 matanda sa kadahilan ng medyo nakakaramdam siya ng kilabot sa pagmumukha nito. Ilang minuto pa ang lumipas
nagawa na nga nilang malapitan ang dalawang nilalang. Kahit nasa harapan na ito ng kanyang kaibigan, hindi pa rin niya nagsasalita na para bang hinihintay nitong maunang magwika ang matanda. Magandang hapon. Ano ang nais mo rito, iho? Tanong ng matanda sa kanyang kaibigan. Ang baston mo. Nais kong makuha ang baston mo. Maaari mo na ba itong maibigay sa akin kapalit ng aking dalang alay? Sagot naman ng kaibigan ni Kata. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong humarap sa kanya at kasabay nito ang paghawak ng albularyo sa kanyang leeg. Nang mangibabaw na ang lakas nito sa kanyang katawan, walang pagdadalawang isip siya nitong kinaladkad papalapit sa mag-asawa. Dahil sa ginawa nito, agad namang nagpumiglas si Kata sa kadahilan ng nakakaramdam na siya ng kakaiba. Kung hindi siya nagkakamali, siya ang gagawing alay ng albularyong yon para makuha ang tungkod nitong pagmamay-ari ng matanda. Sa pagharap ni Kata sa mag-asawa, agad naman siya nitong itinulak papalayo habang sumasagot ng, Pasensya ka na. Kahit anong alay pa ang ibigay mo sa amin, hindi maaaring matupad ang iyong nais. Saan ka nakakita ng isang yanggaw na merong sariling wisyo at kaisipan? Kung hinahangad mo talaga ang mabahira ng aming dugo, ikaw ay magmumula sa pagiging disipulo. Ilang beses ka nang pumunta rito pero hindi ka pa rin natututo. Pero kailangan kong may pagpatuloy ang aking pamumuhay. Nais kong magtaglay ng abilidad ninyo, pero ayokong dumaan sa inyong kasuklam-suklam na proseso. Sige na, ibigay mo na ang baston at basbasan mo na ako. Nais kong uminom ng inyong likido gamit ang bungo ng kaibigan kong ito. Sagot naman dito ng kaibigan niya. Nang marinig niya ang sinabi ng albularyo, doon niya nakumpirma ang masama nitong balak sa kanya. Akala niya mabuting kaibigan yon, ngunit nagkamali siya. Ilang minuto pa ang lumipas, tinangka naman niya noong umalis, subalit sa kasamaang palad hindi siya pinahintulutan ng matanda. Pagsilay nito sa kanyang akma na siyang kakaripas ng takbo, bigla naman siya nitong inutusang wag nang ituloy ang kanyang binabalak na siya namang agad na sinunod ng kanyang katawan. Kahit ayaw ni Kata na lumapit sa matandang yon, para bang nagkusa na ang isipan niya na gawin ang sinasabi nito. Puno man ng hawla, iho. Isisiksik ka pa rin namin doon. Wika ng matanda paglapit niya rito. Matapos nitong makapagsalita, agad naman siya nitong hinawakan sa damit at dali-daling kinaladkad patungo sa likurang bahagi ng bahay nito. Nais man noong sumigaw ni Kata para humingi ng tulong, tila ba hindi niya yon magawa-gawa dahil sa takot na rin sa matanda. Sa pagdating nila sa likurang bahagi ng kubo, bumungad sa kanya ang mga taong nakakulong na pawang mga magsasaka sa bukid. Ang iilan sa mga ito ay bagong huli pa lamang, kung kaya't medyo hindi pa yon mapakali sa kanilang kinaroroonan. Nang masipat ng mga magsasaka na ipapasok na si Kata sa kanilang hawla, agad naman silang nagsitahimik para hindi galitin ang matanda. Dahil sa pangyayaring yon, wala na siyang nagawa kundi ang maghintay ng tulong. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, narinig niya ang kaibigan niyang albularyo na panayang pagsigaw na para bang merong nangyayari doong kakaiba. Maya-maya pa, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Kata nang marinig niya yung lumalalim ang boses sa bawat pagsigaw nitong ginagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, bumungad sa kanila ang isang nilalang na nakalaylay, ang dalawang kamay sa lupa. Mabilisan niyong lumapit sa kanila at kasabay nito ang pagdukot nito ng isang tao sa loob ng hawla.
Bago nilisan ng lalaking yon ang lugar, tumingin yon kay Kata habang nagsasabi ng, Salamat, Kata. Dahil sa iyo natupad ko ang pangarap ko. Bilang pasasalamat, mananatili ka sa lugar na ito ng maraming taon. Magpakasaya ka kasama ng mga dati kong kaibigan. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman sila nitong nilisan na panayang pagtawa. Wala naman doong nagawa si Kata kundi ang manlumo at magsisi sa kanyang ginawa. Sa paglalim ng gabi, doon niya nakausap ang isang butot balat na lalaki na minsan na ding naging kaibigan ng albularyo. Ayon dito, nanggaling pa siya sa ibayong lugar kung saan pagsasaka din ang kanyang naging kabuhayan. Kinaibigan siya ng albularyong yon hanggang sa dumating ang panahong nangako ito sa kanya ng isang yamang maaari niyang makuha kung sasama ito sa pagkuha ng basto ng matanda. Ganon na ganon din ang nangyari kay Kata kung kaya't hindi niya maiwasang magalit sa albularyo na naging kaibigan niya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napagtanto niyang hindi lang pala silang dalawa ang nagawa nitong mabiktima, kung hindi halos ang karamihang kalalakihan na nakakulong sa lugar na yon. Inilahad ng mga ito sa kanya na matagal na silang nakakulong doon bilang pangako sa pagtupad ng kasunduan ng albularyo sa dalawang matandang gabunan. Ang mga nahuhuli ng dalawang matanda sa bawat baryo nitong pinupuntahan ang siya nitong nagiging pagkain sa bawat araw na dumaraan. Ayon pa sa iilan na sa hawlang yon, nasaksihan na nila ang mga bagay-bagay na hindi dapat nila makita. Matapos ang kanilang pag-uusap, mariing naghanap si Kata ng pagkakataon para matakasan ang lugar. Alam niyang mahirap kumawala sa hawla, lalo pat napakatibay na bakal ang nagsisilbing harang sa kanilang paglaya. May mga kakaibang aso ding nagbabantay sa paligid na animoy maihahaling tulad mo sa mga sigbin. Nananatiling nakapikit ang mga ito, subalit tuluyang yung magigising sa oras na maramdaman itong makakatakas sa kanilang binabantayan ang alipin ng kanilang amo. Nang mapag-alaman ni Kata ang tungkol sa bagay na yon, pilit niyang inisip ang gagawin niyang hakbang para makatakas sa lugar. Alam niyang magiging madali para sa kanya na kumawala sa hawlang gawa sa kawayan, lalo pat matagal na niyang alam ang kahinaan ng bawat uri ng kawayan. Sa pagsapit ng umaga, nagmistula silang mga basang sisiw sa loob ng hawla. Bukod sa punong-puno na sila ng hamog, matindi na din ang pagkalam ng kanilang mga sikmura dahil sa kawalan ng makakain. Bagaman dinalhan sila ng pagkain ng matanda, napilitan si Katang huwag kumain sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na maaaring may laway ng aswang ang mga pagkain yon. Kung magkataong makakain siya ng ganoon, mariin din siyang mapapasahan ng pagiging yanggaw na siyang aalis sa kanyang normal na pag-iisip. Habang lumilipas ang oras sa hawla, pakiramdam ni Kata ay napakatagal na niya magmula noong ikinulong doon. Halos mabaliw-baliw na din siya noon, gawa ng hindi siya sanay na merong harang sa kanyang kalayaan. Wala naman siyang masamang ginawa, kaya napag-isip-isip niya bakit dumating ang ganoong sitwasyon sa kanyang buhay. Makalipas ang gabi, halos hindi na niya alam ang kanyang gagawin. Kesa mamatay sa lugar, nagpasya si Kata na buksan ang hawla upang piliing tumakas para maisalba ang kanyang buhay. Alam niyang katakatakot na parusa ang maaaring mangyari sa kanya, subalit hindi na niya ito inisip. Mas pinili niyang sumugal kesa manatiling bilanggo sa lugar na yon. Habang hindi pa sila dinadalhan ng pagkain, nagpasya si Katang ikutan ng hawla upang tingnan ang bawat sulok nito. 7 katao lamang ang nilalaman ng hawlang yon,
kung kaya't naging madali para sa kanya na mahanap ang eksaktong lugar na maaari niyang takasan. Bago niya tuluyang gibain ang hawla, pabulong niyang tinanong ang kanyang mga kasama kung nais din itong sumunod sa kanyang pagtakas. Pagsilay niyang sumang-ayon ang iilan, walang pagdadalawang isip siyang kumuha ng maliit na bato sa ilalim ng hawla at mabilisan niyong itinarak sa gitna ng kawayan. Pagpalo niya dito ng kanyang kamay, bigla namang nabiyak ang kawayang yon na siyang naging sanhi ng kanilang pagkatakas. Dahil sa kanyang ginawa, kung kaya't bigla namang naalerto ang mga sigbing nagbabantay. Maging ang mag-asawa noon ay napabalik sa kanilang kubo upang tingnan ang nangyayari sa kanilang mga bilanggo. Sa pagsilay nilang unti-unting tumatakas sila Kata, agad naman nila yung ipinahabol sa yanggaw na albularyo upang maibalik yon sa hawla. Ang iilan sa mga sigbing bantay noon ng mag-asawa ay nagawang mahuli ang iilan, ngunit nagawa pa ring makatakas ni Kata kasama ang dalawa pang magsasaka. Nang medyo malayo-layo na sila sa lugar, patuloy pa rin silang nananakbo sa kadahilan ng kitang-kita nila ang pagsunod ng albularyo. Bagaman nais na nila yung kaharapin, pinilit muna nilang makalayo sa bundok upang masigurong hindi na nakasunod ang mag-asawang gabunan. Kata! Harapin na natin ang demonyong yan! Wala siyang kasama! Sigaw ng isang magsasaka habang patuloy na nakasunod sa kanya. Pagkarinig doon ni Kata, patuloy naman ang kanyang ginagawang pananakbo hanggang sa dumating ang puntong nakasilay siya ng mga putol na kawayan sa kanilang dinaraanan. Walang sabi-sabi, agad siyang pumulot ng isa doon na siya namang mabilisang sinunod ng kanyang dalawang kasama. Pagsilay nila sa albularyo, buong lakas nila yung sinugod upang kitila ng buhay. Ni katiting na pagkatakot ay hindi nila ipinakita sa nilalang sa paniniwalang kaya nila itong labanan sa anumang uri ng kombating pisikal. Inaasahan nilang hindi pa yon kalakasan, gawa ng hindi pa ito purong aswang. Sa paglapit ng albularyo sa kanila, agad naman nila yung pinaikutan at walang habas na pinag-uundayan ng kawayan. Paghawak ng albularyo sa isa nilang kasama, mabilisan naman yung inundayan ng saksak ng nilalang sa dibdib. Subalit kahit sugatan na ang magsasakang yon, patuloy pa rin itong nakahawak sa albularyo upang mabigyan ng pagkakataon sila Kata na paslangin ito. Huwag niyo akong alalahanin! Patayin niyo na ang demonyong to! Sigaw ng kanilang kasama habang patuloy na hinahawakan ang albularyo. Nang marinig ito nila Kata, walang habas naman nila yung inundayan ng saksak hanggang sa dumating ang puntong tumarak na sa katawan nito ang mga daladala nilang kawayan. Binilisan nila noon ang pagkitil sa buhay ng nilalang sa kadahilan ng kitang-kita nila ang iilang mga sigbin na nananakbo pababa ng bundok. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nanghina ang albularyo at kasabay nito ang mabilisang pagsunggab sa kanila ng mga sigbin na siyang naging sanhi upang muli silang mapakaripas ng takbo. Kahit ayaw nilang iwanan noon ang kanilang kasama, wala silang magagawa dahil aminado silang hindi nila kakayanin ang 5 sigbi na paparating. Bago tuluyang nilisan nila Kata ang lugar, kitang-kita niya na kinagat sa ulo ng isang sigbi ng albularyo kasama ang magsasakang patuloy na nakahawak sa katawan nito. Sa puntong yon, doon niya napagtanto na maaaring patay na ang albularyo dahil sa ginawa ng sigbin. Ang hindi lang maisip noon ni Kata kung bakit pinatay nito ang albularyong yon sa kabila ng pagiging isa nito sa dugo ng mag-asawa. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang medyo matubig na parte ng gubat
kung saan talamak ang mga kumunoy na nakakubli sa daan. Dahil sa alam nilang maaabutan pa sila ng mga sigbin kung hindi sila gagawa ng paraan, maigi niyang pinagmasda ng buong paligid para makakita ng kumunoy na maaari niyang pagkublian. Sa pagsilay niya sa isang maputik na bahagi ng gubat, agad naman niyang nasipat na kumunoy ang lugar na yon, kung kaya't maigi siyang naghanap ng mahahawakang baging sa paligid. Pagsilay niya sa isang sanga ng kahoy na kaya niyang abutin kapag siya ay nakalublob, agad naman niya yung nilusong ng walang pagdadalawang isip. Sinigurado niyang natabunan ng putik ang kanyang buong katawan nang sa gayoy hindi na siya makita ng mga sigbin. Ilang minuto pa ang lumipas, doon niya narinig ang dalawa niyang kasama na sumigaw ng napakalakas. Indikasyon na naabutan na yon ng mga nilalang. Nang mapagtanto niyang siya na lamang ang natitira sa lugar, minabuti niyang manatiling hindi gumagalaw habang maiging pinag-iisipan ang kanyang susunod na hakbang. Kinaumagahan, pagmulat ng mga mata ni Kata, nadatnan niya ang kanyang sariling nakakapit sa sanga habang palutang-lutang sa kumunoy. Dahil alam niyang wala na ang mga nilalang sa paligid, pinilit na niya ang kanyang sarili na makaalis sa lugar na yon. Medyo mahirap ang pag-alis noon sa kumunoy, kaya na may inabot siya ng ilang oras bago tuluyang mailigtas ang kanyang sarili sa tiyak na kapahamakan. Bago sumapit ang hapon, kasalukuyan ang naglalakad si Kata ng hubot-hubad sa gubat. Iniwan niya ang kanyang kasuotan, gawa ng hindi na ito mapapakinabangan sa kapal ng putik na nakakapit roon. Pagdating niya sa kanilang tahanan, agad naman niyang ipinagtapat sa kanyang asawa ang mga nangyari. Kahit gano'n na ang naranasan ni Kata, minabuti pa rin nilang manatili sa kanilang lugar dahil wala naman silang pagpipilian. Ang tanging ginawa niya noon, iwasan ang bahay ng albularyo upang maiwasan ang anumang hindi kaaya-ayang pangyayari. Sa pagdating ng puntong nararamdaman na niya ang hirap ng kanyang pamilya dahil sa kawalan ng kanyang trabaho, pinilit niyang tumungo sa bahay ng albularyo upang hanapin ang sinasabi nitong pabuya noong nabubuhay pa ito. Ayon kay Kata, may nakuha siya sa lugar na yon na napakahalaga na siyang naging sanhi upang magkaroon ng yaman ang kanyang pamilya. Magpahanggang sa ngayon, patuloy pa ring inilalahad ng kanyang mga anak ang naging kwento ni Kata, ngunit sa hindi malamang dahilan, nananatili pa ring sikreto ang bagay na nakuha nito sa bahay ng aswang na albularyo. Ayon pa sa mga anak ni Kata, na inabot pa ng ilang dekada bago natahimik ang kanilang baryo sa pananalasa ng dalawang matandang gabunan. Okay, opinyon ko sa kwento. Napakalupit at napakatindi naman ng albularyo na yon. Kasi nagagawa niya mambiktima ng maraming kalalakihan eh. Kinakaibigan niya lang, tinutulungan niya lang, binibigyan siguro ng kung ano-ano. Tapos yun nga, yung pinaka prutas na pang-akit netong albularyo yung ibibigay niyang gantimpala kapag nakuha niya yung tungkod ng matanda. Pero kung tutuusin, hindi naman yung tungkod yung gusto niyang kunin eh. Yun ay yung pagiging aswang ng dalawang matanda kasi gusto niya rin maging gabunan. Bakit? Gusto niya na magkaroon ng napakahabang buhay siguro o ng di na siya mamamatay. Yun siguro yung gusto niya. Pero ang kapalit naman nun, katakatakot na alay. Pero parang binigyan din naman siya ng pagkakataon ng dalawang matandang gabunan na maging aswang lang siguro kasi pinatay din ng mga sigbin nila di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.